Bumuhos ang luha sa uling pamamaalam ni Christine Desera sa General Santos City. Nailibing na ang 23-year-old na flight attendant pero nananatili pa rin ang mga tanong. Ano ang dahilan ng pagkasawi ni Christine? Isa sa mga inaasahang makapagbibigay linaw ay ang bodily fluids na nakuha kay Christine sa ikalawang autopsy nitong Sabado. Nagulat daw ang NVI Forensic Investigated Team nang makitang intak pa ang isa pa niyang organ kahit pa naimbalsa sa na ang labi at nautopsi na rin noon. Ayon kay Director Ferdinand Lavin, dito malalaman kung presence of alcohol ito o di kaya level of alcohol or presence of illegal drugs. Ayon sa kanya, around 50% makakatulong sa investigasyon ang nakuha nilang bodily fluid. Isa sa ilalim din daw ito sa DNA test para lalong mapatibay bilang ebidensya na sakaling gamitin sa korte. Sinusuri na rin ang tissue sample na nakuha mula kay Christine at mga sample na nakalat naman sa hotel. Ayon sa isang source, hinihintay din nila ang ilan pang sinusuri ng Makate Medical Center kung saan isinugod at dinala si Christine Dacera. Humarap naman sa investigasyon ang mga abogado ng walo sa labing isang respondents na pinatawag ng NBI. May ilang personalidad na rin na nakatakda raw dumating. Isa pa sa mga kailangang masagot, sino ang mga nasa room 2207 at ano ang mga nangyari doon? Ayon sa source mula sa investigating team ng PNP, tukoy na nila ang walong personalidad sa Room 2207 na ilang beses binalikan ni Christine noong New Year's Party, batay na rin daw sa alaysay ng isang kasama ng gabing yon. Ilang oras bago ang wala ng malay si Christine sa bathtub ng Room 2209, makikita ang mga tao sa Room 2207 na papaalis na ng hotel. Nang sumakay na ng elevator ang tatlong persons of interest, kasunod ang isa pang hotel guest na hindi kasama sa investigation, saka naman pumasok ang ikaapat na person of interest. Panawagan ng pulisya sa kanila na lumantad na at makipag-ugnayan sa investigasyon. Sabi pa ng source, imposibleng hindi kilala ng labing isang personalidad ang mga iniimbestigahan ng pulisya sa room 2207. Sasalaysay sa isa sa respondent at manager ng hotel na si John Paul Halili, siya umano ang nag-ayos ng room accommodation ng mga kaibigan. Si JP de la Serna raw ang nagpakilala sa kanya sa mga nasa room 2207. Sa sinumpaang salaysay naman daw ni de la Serna, sinabi daw niyang gumamit umano ng party drug ang ilan sa kanyang mga kasama. Nakita din daw niyang bumunot ng party drug ang isa sa mga kasamang si Mark Anthony Rosales na isa rin sa mga respondent. Niyaya daw siyang gumamit nito at di daw siya pumayag. Ang nakasama raw ni Mark ay isa pa nilang kaibigan. Taliwas ito sa mga pahayag ng grupo na walang gumamit ng droga noong party. Ayon naman sa hepe ng NCRPO, Posibleng kasuhan ng obstruction of justice ang pamunuan ng hotel kung hindi pa rin ibigay ang buong pangalan ng mga nasa room 2207.